Ayan, good. Sa inyong lahat dyan, ayan, good morning mga kadudungers ko dyan. Ayan, welcome back to my channel. Ayan guys. So ngayon is, nagbigay ako ng mga break ng mga baka. Ayun, kung nakita nyo, hindi nyo nakita. Ayun, yun, may mga baka doon. Doon, yan. May mga baka doon. So binigyan ko sila ng break, tapos nagpakain din ako ng mga baby calves, mga calves. Kaso lang nagpakain ako pero hindi ako nagpainom sa kanila. Hindi na sila uminom. Ito kasi sila hindi na umiinom ng gatas. Yan. So tinitrain na namin silang tinitrain na namin silang pakainin ng damo. So nasa paddocks na sila. Ayan. Yan yung mga calves. Ayan. Diba ang dami? Kahapon 12 lang yun, pero ngayon ayan sila, napakadami nila. Hoy mga calves, ayan. Ang dami-dami nila. So yun yung ganap ngayon. So ayan, yun ang trabaho ni Dodo ngayon. So balik tayo kasi nag-shift din ako ng effluent, naka-quad bike ako. So ayan, pinaatras-atras ko, pak, atras. Nag-shift ako ng effluent eh. Oops. Ayan. So yun yung kaganapan natin ngayon dito, no. So ganito lang yung trabaho during summer, kasi summer ngayon sa New Zealand. At tawag nito, ang trabaho dito is ganun lang. Ganun yung trabaho. Mag-ano ka ng mga calves, mag-ano ka ng mga break, tapos i-check mo yung mga fences, kasi minsan maraming mga fences na mga broken fences ba. Ganun ba? So ayan, dungoy. Diba? Ayan, so ganun lang yun ang buhay dito guys. So ang hirap, ayan. Sira na yung quad bike. So yun guys. So thank you guys sa inyo, no. So salamat sa pag-watch nyo sa mga vlogs ko. So yun yung mga ginagawa ko dito ngayon. So this is my daily vlogs. So araw-araw tayong magbablog ngayon kasi nga kailangan nating humabol. Kasi itong mga nagdaang 4 weeks is wala akong mga vlog. So ngayon magbablog ako ng magbablog. Ayan. So I'm very happy guys na tag dito, I'm already here. Okay. So welcome back to me. Ayan. So yun, nakailang zona ako. So yung ganyan ang ganap. And one thing realized pala, no, na tawag nito, na parang na-realize ko na my life really is in a farm. Kasi tingnan nyo guys, I'm already contented na pag noon sa Pilipinas ako, doon nga okay sa Pilipinas, masaya, happy doon. Pero nagkasakit-sakit naman ako, nagka-fever and flu. Tapos umuwi nga ako sa New Zealand, ubo-ubo ako. Ayan. Pero nung dumating ako dito sa New Zealand, because siguro sa environment or sa mga alikabok na siguro, pero nung dumating ako dito sa New Zealand, yun, parang nawawala na sila lahat. Maybe because of the environment siguro, or naninibago lang talaga ako. So I realized na siguro nga yung katawan ko is tag nito, di na siya masyadong, hindi naman sa nagmamayabang ako na ayaw ko kasi hindi ako uuwi ng Pilipinas kasi nga matagal na ako dito. Hindi naman sa ganon. Siguro kung yung iba, siguro kung nangingibang bansa kayo, siguro mararamdaman nyo rin yun, na pag uwi nyo talagang iba talaga ang pakiramdam nyo, no, lalo na sa health nyo. Ayan guys, so yun, share lang naman. Ayan, so thank you sa lahat ng mga supporters sa akin, no. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. So guys, don't forget to subscribe and click the notification bell below.
para updated kayo sa lahat ng mga vlogs ni Dudong Gatacero. Ayan, nandito yung mga baka, chichik natin sila. Ayan sila. Ayan, so hindi sila gumagalaw kasi busog sila. So babalik ako doon kasi magsi-shift ulit ako ng mga sprinklers. Okay guys? Ayan, thank you guys at muli maraming salamat at magkita tayo ulit sa next vlog ni Dudong Gatacero. Ayan guys, bye bye!